nabayag a panawin nga nagituran dalinduken sa isinagaba bayad kaawan mo awan pategday siya binubos ko't oras ang naglembes iti araw barbareng kuna at ikatay malipatak yan lunag labesen si kamanentay awaga nakas ang yag ko tiinted mo kalakama tagus wempaye nga uray no pagkataya di mo pinanunod imbuhos ko nga ayan nilaksinat di tapuso kadem nag-akas lilipas bayad kaawam mo awan pategday tibiyag binubos ko't oras ang naglembes iti araw barbareng kuna at ikatay malipatak ngan lunag labese